True. Ain't that what we all do? But hey, I'm talking to you. I kinda like the thrill, distorting things I feel. Emoji knows the drill. I fake it 'cause it's real. That everybody's ill. Emoji knows the drill. Hey guys, what's up? Good morning. We are here at Manila, Philippines. Philippines. Oi, Philippines! We're here at Pasay for SB19 WAKAS at SIMULA homecoming concert. So, time check, it's 11 o'clock. Pupunta muna kami sa Pupunta muna kami sa fan zone sa Parkal. Then, babalik dito sa accommodation para magbihis. Tapos pupunta sa SMDC. Let's go to Parkal! Fan zone. Hey guys. So, nandito kami ngayon sa Parkal Mall para sa fan zone. Let's go! Dami tao guys. Ay, naglaglaag pa to. Yeah. First freebie. May pag-abis ko po at saka alcohol pa to. Mama. Almost Hey guys, time check po, alas 2:20 po. Galing kami sa fan zone at umuwi na kami kasi sobrang mainit at saka ang daming tao guys. Let's take a look at ano yung nakuha namin sa fan zone event. Okay, ito, Galaxy Rose sa Project Nebula. Tapos, Kensuson, no? Photo card. Tapos meron pang ano dito guys. Tapos merong ano, Pai. May photo card. Yan na muna. Oh no! Let's go! Hello! Ako na. Nagkita mo tayo sa CR. SBP mo? Oo. Nice. Grabe. Hindi ka rin tao eh. Look. What a stage guys. Oh shit.
Memories will leave them behind. Many things we can't control. I hope you know it's better to try. 'Cause one day we'll run out of
You are my malapit na po tayo sa pagtatapos ng ating selebrasyon. 2, 3, let's go! Hanggang dulo mo! Opposite direction, come on! Woo! Grabe, ang mga bawal ito ah. Samahan niyo lang tayo! 1, 2, 3! Makita pa ang liwanag ng dati malaya. Patuloy lang sa paglakad ang aking mga paa. Pagnatig na kailanman di ako mag-isa. Kumupas lahat ng kulay. Naglaho sila ng dating punong-puno ng buhay. Kinabukasan man ay walang patunay. Umaasa ay SIMULA ang wakas ng mga bagay-bagay na pinaghirapan. Magtatapos na naman sa pangalan. Ito nga ang simula ang wakas ng lahat ng pangarap nating nilaban. Huwag mong kalimutan ang aking pangalan.
Hi guys, I just got back from Wakas at Simula tour. It's amazing. I got myself a merch guys. XL na lang. Pero sige lang. So that's it for today. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to like and subscribe and share peace and love. Oh my god, SB19, let's go.